bahay, nakapag-prepare na tayo ng almusal at naihatid na rin po natin yung mga anak ko sa eskwelahan ngayon. So eto, maglalaba. Para at least hindi tumambak yung latahin. Ano lang, kumbaga malaking bagay lang, malaking tulong na may na-inventong gantong washing machine. Product by Sharp. Sharp, baka naman. Actually, maganda siyang gamitin. Parang almost 6 months na sa amin siya. So, anong gawin mo lang? Power on mo lang. Tapos, syempre, kapag may damit na, check mo yung water level. And then start. Yung, ganun lang siya simpleng gamitin. Pero syempre, dapat connected na siya sa outlet. Saka syempre sa gripo. Ginawa ko kasi tagusan siya. Ayan. Para at least yung mga ayaw sa CR nung washing machine nila, kung gusto nyo, ayan. Nakabuta siya doon sa pader na to. Tapos ang tagos niya, ito yung CR namin kasi hindi pa siya masyadong ayos. So ayan. Buksan na rin natin yung gripo. Actually, hindi gripo, ginamit ko na bulb. Para at least hindi bulking tingnan. So ayan, mag-sort tayo ng ng mga lalaban natin para may isa lang na natin sa washing machine. Madali lang gamitin katimbahay itong washing machine na to. Kaya payo ko sa inyo kung ng mga nagpapalaba lang kayo sa bahay, nabayad kayo ng weekly sa labandera, magkano rin yun, 600, 700. Mas mabuti na ipunin nyo na lang o kung meron kayong biglaang pera, bumili na lang kayo ng ganito. Salang nang nasalang, pag isasampay na lang. Ganong kabilis siyang gamitin. So ito dapat intercolor. Pipiliin. I-sort yung mga pambahay, sa pangalis, sa puti, sa decolor. Yun nga lang, every salang nyo rito, every nyo sa washing machine, kailangan panibagong sabon, panibagong fabric. So ayan, ang gamit nating fabric conditioner, Downy Antibac. Yan. Baka naman, Downy. At syempre, gamit nating powder. Wala na siyang label pero surf siya. Surf. Baka naman. Surf na kulay blue, panlalaki. Na isalin na namin kaya hindi nakita yung brand. Pero surf siya. So ayan. Sort po na tayo. So kagandahan dito sa washing machine ng Sharp, pag bumili kayo sa mga branches like for example, yung Abenson, yung sa Royal Stock, kung saan man may bilihan ng appliances, meron siyang kasamang ganito. Ito, itong Sharp na to, may free na siya. So mas magandang maglaba lalo pag ganitong araw, kasi pag weekends at least kukunti na yung labahin nyo, yung mga anak nyo, maasikaso nyo pag weekends, kompleto sila, walang pasok, may banding kahit papano, nakapag banding kayo. I-sort na natin yung mga lalaban natin. Ayan. Ito nyo, hindi naman siya ganun kadami kasi ginamit lang siya ng Monday to Thursday. So yung iba sa weekends na natin laban. Ayan guys, mag-start na tayo maglaba.